So ayan mga guys, at nandito na naman tayo sa kay Jeric Muffler Shop. At ayan, may ano pala tayo dito ngayon, yung installation ng sa salamin ng sidecar. So ayan, tara, titingnan natin mga guys. So matinik talaga si Jeric Muffler Shop. Kahit ano ini-install niya dito mga guys, no? So ayan, sinisipat na ni boss. Ito magaling ito. Sinisipat na niya kung saan niya So ayan, in-installan na. Sa mga may sidecar dyan, pwede na kayo magpakabit ng mga salamin dito sa Jeric Muffler Shop. Wala. Ayan, tapos na yung bracket. Kinabit na yung salamin. Mahiwagang salamin yan. Mahiwagang salamin ng tricycle. Pero Sam, Gwapo na dong. Gwapo la. Gwapo mong kakabit ko eh. On. Gwapo na salming ko eh. Wala, sama lang.